Ang pinaka-partner po talaga niya is yung dinuguan. Yung po talaga yung masarap yung blend niya eh. Pansit dinuguan kahit sa Bicol. Lalong-lalo na kung lalagyan natin ng suka, saktong-sakto yung blend niya. Ang bestseller namin sa ngayon is yung special. Kasi yung special namin sa halagang 90 pesos lang, matitikman mo na lahat ng toppings. Meron siyang Shanghai, siomai, chicharong bulaklak, lechon kawali, itlog. Pag natikman niyo po yung pansit bato, sakto lang yung lasa, hindi siya maalat, hindi rin siya matabang. Balance lang po yung lasa ng sabaw sa pansit. Siguro po kaya ako binabalik-balikan kasi bukod sa mura na, masarap at malinis, mababait po kami sa aming mga customer. I-emphasize ko lagi sa team ko na maging mabait sa customer para balik-balikan. Bukod sa masarap ng aming pagkain, napakabait namin sa customer namin. Maalaga kami sa customer. Sabi nga nila, good service can save a bad meal. Sa ngayon po, meron po tayong pwesto dito sa likod ng Walter sa Muñoz. Isa po sa Dangay Street, isa naman po sa Narig Street. At meron din naman po tayong bagong bukas na branch sa Santa Mesa kung saan ang nagmamayari is franchisee na po. Then, meron po tayong bubuksan sa Monumento at sa Sangandaan. Yun lang po sa ngayon. Para po maganda dito. Hi sir, good afternoon po. Ito po yung menu po natin para hindi na po nakatingala. Ano siya po mag-soft drink sir? Inom na malamig. Hi ma'am, good afternoon po. Can you last call? 154. 154? Alin po? Na ngayon December yung Ito, sisig po. regular price na Sisig na naman. Take out, take out. 45 lang ba? Isa pa mo na lang. Afternoon po. Tsaka po. Take out daw po nila, sir. Dito sa sir. kami lang din nag-uusap. Bali, 180 na lang po, sir. Yes po.
Sabaw yan, sabaw. Apo. Hindi pag magsalang ng bago, tawag mo pa. Apo, sir. Sige po, pwede po. Pagkalang na lang. Yan sa nakabike. Pwede nyo hiwalay mo. 10 pesos po. Saan ako pa? Dito po, dito po. Dalawa po. Yes po. Ano po yung nasara po? Pangalan na lang po? Carlo. Kasi mo lalagyan mo. Okay na naman sa waiting lang? Dugo. Pang 140. Pabilis na kayo ba? Bali 90 na lang po. Ay, receive mo na. Araw-araw. Sila po yung... Dito ka na po. Next po, tatay. Sa inyo, di ba? Po? For dining. For dining po. For take-out. Yan. May magaan. Buns po. 20 pesos po. Isang bowl na po. 2 pesos po. 2 pesos na po yun. Okay, ano mo kung sa kaya? Bali, 60 pesos na lang tayo. Pangalan po? Excuse me po. Pag natawag po yung pangalan niyo, sir, yes po. Dalawang po. Mabigyan po ng dalawang po. Pamigay po ba, sir? Lalagyan ng sabaw. Lalagyan mo ng sabaw. Kapal. Thank you so much. Special na lang po po naman. Ayan na yung Yung sa lechon, konti lang yung sa yung masyadong lagyan ng sa ano nilalagyan niyo ng buro? Magulo ko kayo. Bakit sa yun? Ano munggo? Pagkabalik mo, bibili na. Ako po si Michael Berso. Ako po yung owner ng Kuya Mike's Pancit Baton. Matagal ko na po talagang gusto mag-business. Since OFW po ako, nag-isip talaga ako ng source of income. So, isa sa mga naisipan ko po is yung Pancit Bato. Ubong Uragon po ako eh. So, isa sa mga common food sa Bicol is pancit. What if daling ko kako dito sa Maynila? So, doon na po nagsimula. Sa mga kapwa ko Uragon dyan, Diyos mabalos sa Induga Boss. Mari na, pa-share ka mo idi sa pwesto na mo sa likod ni kan Walter Mark. So, syempre, isa sa mga pinagmamalaki na to, kan Pancit Bato. So, di nyo na kayo po ni Magulin ng Bicol. Adi sana, adi kita located sa Muñoz, Walter Mark. Kontakin nyo sana kami sa page na mo. 24/7 na kain mag-response sa inyo. Salamat tabi in Dakalo.